And guys, welcome back to my YouTube channel, Hubaderong Mangyan. Nandito ulit tayo sa kabilang isla dito sa Mindoro. At pupuntahan nga natin yung sinasabing Karangyaan. At dito sa medyo hinihingal ako guys dahil medyo mataas na yung inaakyat namin. Medyo nga mataas yung inakyat namin kasama ng aking mga ka-team hunters. At kasama din natin yung iba nating, yung iba kong kamag-anak o pinsan. Dahil gusto nga nilang makasama ako sa vlog at gusto nilang ma-experience yung pag-akyat dito sa kabundukan upang makita daw nila yung sinasabing Karangyaan o butas sa gitna ng bundok. Tara, samahan nyo kaming puntahan ang isang kamanghamanghang butas dito sa Mindoro. At ipapakilala ko nga yung aking mga kasama dahil medyo matarik nga itong inakit namin. Ayan. Ito yung mga kasama natin ngayon sa vlog dito sa pupuntahan naming Karangyaan o butas dito sa gitna ng kabundukan. At sinasabi din may mga pinaghukayan daw doon ng mga kayamanan o may nakuhang kayamanan doon sa loob na yun. Sana po tapusin nyo yung video ito para mas lalong umangat pa yung YouTube channel ng Hubaderong Mangyan. Ayan ang mga kasama natin ngayon, yung kapatid ko si Tony. Ayan o. Tsaka si JR, yan po yung pinsan ko. Ayan. At yung isang team ng Hubaderong Mangyan, si Kuya Jobel. Ayan. May hawak siya ng gulok. Dubli ingat nga lang. Ha? Kabila. Mamaya. Parik pa dito. Dubli ingat nga lang guys kasi yung babagsakan mo. Kung makikita mo sobrang tarik. Ayun o. Ayun yung dalawang pinsan ko sa baba. Ingat ingat. Dahil yung dadaanan mo bulusok bababa. Mabato. Mataas yan. Hawak lang sa mga bato. Ayan guys, kung makikita nyo yung pinagdaanan namin ay matarik. Dubli ingat nga lang dahil yung babagsakan mo talaga pababa, puro bato na matutulis. Excitement pa yung isa dahil pagsasayaw-sayaw pero pagod na yan. Ano yan? Ginto. Ginto. Makuha. Ano yun? Uy. Yes guys, kailangan na lang kayong ano dito, maraming tubig na baon. Kailangan daw maraming baon na tubig dahil yung aakyatin pa namin nasa 2 minutes pa siguro bago marating namin yung sinasabing Karangyaan o butas dito sa kikita nyo to gitna ng kagubatan. Familiar ba guys? Ano ba yan? Familiar ba to? Ano daw po yan, nakita niya? Familiar ba to sa inyo guys? Bastos. And guys, samahan nyo po kami sa kabuuan ng video na to at sana po tapusin nyo hanggang dulo. At maraming maraming salamat po pala sa lahat ng sumusuporta sa YouTube channel ng Hubaderong Mangyan.
parang matutuyan na yung lalamunan ko. Tuyo na. Medyo masukal nga lang yung dadaanan namin dahil yun nga, magubat. O, nasa gitna na naman kami ng kabundukan. Ito yung paligid ng pupuntahan namin. Kaya kung makikita mo, puro mabato o matulis na bato ang madadaanan mo. Meron din dyang isang napakalaking puno na sinasabi na matagal na panahon na daw po yan na hindi na titibag. Siguro iniingatan nung nakatira dyan. Medyo hingal nga lang dahil nga pagod, hirap, pero dahil sa inyo, sa mga viewers namin dyan na nakaantabay, kakayanin namin itong marating itong sinasabing butas sa gitna ng gubat. Nandito yung mga ilaw. Ayun nga guys, narating na namin yung sinasabing butas dito sa gitna ng gubat o karangyaan. Ilang oil dala naman? Pwede ka lang ganda mo. 1.5 sana na. Dalawa. Oh. Bago kami pumasok, ihahanda muna namin yung mga kagamitan namin. At dala nga namin yung dagger namin. Pero ngayon, hindi natin makakasama yung black hook. Dahil ginamit nung isa naming team hunters sa ibang lugar. Okay ka na kay papa mo. Ayan guys, ipapakita ko lang sa inyo yung labas nitong sinasabing karangyaan. Ito po yung labas kung makikita nyo. Sa lahat po ng nanonood ng vlogs namin sa mga hunters, remote control na to, nature's lovers, ito po yung labas bago kami pumasok dito sa butas na ito. Sa lahat po ng mga nanonood na mga team hunters dyan, ano po ang ibig sabihin nung butas na to na napakaliit? Pero sinasabi po nila yung loob nyan malaiktarya. At kasama ko ang papasok yung mga pinsan ko. Ito po kaya ay sinadya noong unang panahon. Pero maraming nagsasabi na taong 1940s daw dito nanirahan ang mga panahon ng Hapon. Dito sila nagkampo o nagtago. Kaya kung makikita mo yung butas, napakakipot. Nah, tingnan mo, sukatin mo yung may tali dyan. I-try mo kung sukatin yung butas kung gaano. May isang dipa ba yan? Ito? Oo. Dala po namin yung dagger namin, pang titik. May isang ano, dipa? Wala. Yung butas po na papasukan namin, ay hindi siya aabot ng isang dipa. Makipot lang talaga. Ito naman yung kabilang side. Sa lahat po ng mga treasure hunting dyan, meron po ba kayong nakikitang kakaiba o sign bago pumasok kami dito sa loob? Akin na yung ilaw na isa. Ngayon guys, samahan nyo po kaming pumasok dito sa sinasabing karangyaan at titingnan natin kung gaano kaganda yung loob nito at sana meron kaming makita
o kakaiba dito sa loob dahil dalangan lang namin ay yung dagger. Pasok ka. Tara. Pasok. Magbantay lang ako dito sa labas. Hindi, hindi nga lang. Tatlong oras kami doon. Ito na po, papasok na kami dito sa sinasabing karangyaan dito sa Mindoro. Sa lahat po ng mga viewers namin, paki-like po itong video na to, paki-share and subscribe para lagi po kayong updated sa mga ina-upload naming mga video. Arat na. Bakit maniwanag doon? Ayan po, ito po yung sinasabing butas. Kung makikita nyo yung hugis nung bato, pagpasok pa lang, para talaga siyang sinadya na sinasabi, panahon daw po ito ng hapon nung may namumuga dito noon na no, hapon. Ito yung baba guys. Ayan, ito na po, sinisimulan po naming mag-detect dito sa gawing ibaba kung meron po kaming nakikitang kaiba o ma-detect. Ito po yung butas. Kung makikita nyo, kakaiba yung hugis. Para siyang star. Oh, parang sinadya talaga. Pagkarating mo dito sa baba, may patungan. Dito diba tayo nagpunta? Diba? Ito na yung karangyaan. Ito po yung sinasabi nilang karangyaan dito sa Mindoro. Pagpasok mo pa lang dito sa loob, ito na yung bubungad sa'yo. Mga kakaibang rock formation. Ayan po, sa mga treasure hunting po natin na nakaantabay sa mga nature lovers po namin, pakitingnan na lang po kung anong meron dito sa loob. Dahil nagdedetect na po si Jobel dito sa gawing ibaba. Yan pong gold dagger namin ay nagde-detect siya ng metal, silver, tanso. Kung meron man pong ma-detect yan, pwede namin siyang tingnan o hukayin dito. Dahil may dala rin kaming bareta at pala. May nagtunog man. May tumutunog dito sa parting ito. Meron dyan o. Ne, try mo dito hukayin. May pala dito. Ne. Dito. May parang tumutunog dito sa parting ito. Try mo lang magbakbak. Yan na sa parting na yan. Alas mo na. Nawala. Kailangan po kasi pag pumapasok ka sa loob, kailangan walang ingay kayong pumasok. Kung meron mang ingay, yun yung pag-uusap nyo lang dito sa loob. Pero mas maganda na yung pag-uusapan nyo lang about dun sa pinuntahan yung lugar dito sa loob. Medyo napatigil nga kami dahil meron kaming nadidetect dito sa bato na to. Ayan guys, makikita nyo yung bato. Para siyang namuo na, na-rebulto. Kasi pagpasok mo dito,
Ayan na. Meron nakita yung kamag-anak ko, yung pinsan ko na butas. Tingnan. Nalang. Meron siyang nakita. Ito po, pagpasok mo dito sa loob, ito yung makikita mo. May para siyang kwarto. May para siyang kwarto dito sa loob. Papakita lang natin. Ano po kayang ibig sabihin nitong papasok nito sa loob? Ibig sabihin nito kaya ay dito yung pinagtutulugan nila. Kasi parang sinadya yung butas. Ayan. Ito po yung loob, papasok dito sa kabilang side. Ano po kayang meron dito? Meron po kayang tinago ditong kayamanan. Dahil wala pong hukay dito, parte yun dito, lupa, batuhan. Pero pag kabilang side, ito lang. May parang pasukan dyan sa loob. Meron po silang nakikitang una anong nararamdaman dun. Kasi yung tunog, parang meron, no? Pati yung gulok house. Yan, tumutunog sa gulok. Parang merong nadidetect dito sa part na to, kaso merong bato dito sa gitna. Kaya posible din na hindi namin mahukay dahil may bato na nakaambalang dito sa gitna. Umaano siya, no? Kung makikita nyo yung cold dagger, mabilis yung galaw nung arrow niya dun sa baba. Tapos yung plato niya, umiingay, tumutunog. Okay to. Iba yung tunog talaga dito sa part ng bato na to. Iba talaga yung tunog dito sa parte nito. Mas maganda sana kung dala namin yung black hook para matrace niya talaga kung anong meron dyan, gold. Kasi kadalasan talaga yung hinahanap sa ganyan, gold talaga. Dahil nga mga binaon nung panahon pa ng mga Hapon siguro. Maririnig mo yung ingay dito talaga. Paikot lang siya, no? Positive kaya na meron dito sa parte nito. Ito yung pinakalabasan niya, pinakapapasok niya. Pero makikita mo, yung bato parang ribulto na ginawa na siguro ng kalikasan yan. Lakas ng tunog. Lakas ng ingay dito. Tapos yung gano'n. Tops. Pag ganyan po kasing tumutunog, ibig sabihin may nadidetect siya dito sa parting ito. Lakas.
Mababaw lang siguro yan. Nasaan yung pala natin? Dito lang yung pala. Yung pala natin. Papakita ko lang sa inyo yung taas. Ito po yung taas ninyo, parang sinadya talaga. Ayan. Para siyang monghe. Ayan yung taas. Pagbungad mo dito, ito na. Pero medyo malakas pa rin talaga yung impact nung ingay dito na nadedetect namin. Kasi hindi mo mahuhukay dahil may bato. Dali, titingnan ko nga po dito sa kabilang side kung... Para talagang sinadya. Pero guys, maluwang pa yung dun. Sa kabilang side, mamaya bababa kami gamit ng aming lubid. Bato. Ha? Bato. Meron kayan dyan? Baka maya yung bato na nidetect natin, ginto na pala yun, no? Kalakas ng impact, eh. Na. Bato, parang nakatabon lang talaga siya. Pero imposible na baka meron dito sa loob na to may nakatago. Kasi nadidetect nung gold dagger namin eh. Pero tinakpan siya nung matibay na bato. You know? Pero malakas yung ingay niya. Tapos yung ikot nung gold dagger namin, malakas ang impact. Yan. Kaya makikita mo dyan sa ikot ng meter namin, mabilis yung impact niya ng pag-ikot. Posible na meron siguro dyan itinago. Oh, bakas ng ingay dyan eh. Pero pag tinapat mo yung ano? Sa metal. Sa metal, tutunog siya. Ilayo mo yung metal. Ayan po, tumunog siya. Ilayo, layo ka dyan. Papakita natin sa kanila. O, ayan po. Naririnig nyo naman yung ingay pag tinapat dito sa bato. Tapos yung bilis no ikot. Kaso, puro bato, Tox. Tingnan mo, Tox. Puso. Puro bato. Hindi namin to mahuhukay dahil napakalaki. Yo. Linisin mo lang pag-ano. Baka may marka. Tingnan mo yung bato. Hinisan mo yan, o. Parang tinabon. Yan, o. Parang tinabon lang, o. Okay. Lakas ng ingay nung ano. Ikot to. Bilis. Puro dito. Dito sa parte, wala. Pero pagdating dyan, nakala mo may... Dito talaga siya mabilis yung ikot. Ito, marker. Ano po kaya to, marker kaya yan? Itong sign na to. Marker po kaya yan. Ibig sabihin yung bato na yan na nakatayo dyan. Kaya mayroon, huwag natin yan. Hindi natin mo kaya.
Ito yung likod, ipapakita ko lang sa inyo. Wala. Wala na yan. Ganda oh. May malibuwa. Tapos may taas pa siya dun sa baba. May taas pa siya dun. Luwang. Tapos, itong kabilang side guys, ayan. Talagang ginawa na ng kalikasan to. Dahil nga sa pagtutulo ng tinatawag na stalactite ba yun? Ayan, namuo na siya sa katagalan ng panahon. Kintab. Ngayon guys, samahan nyo pa rin po kami sa kabuuan ng video na to. Dahil, yun nga, namangha kami dun sa ingay nung aming dalang gold dagger dahil merong kakaiba kaming na-detect dun. At sigurado po talaga na meron dong nakatagong kayamanan. Ayan guys, meron tayong part 2. Itong baba na to, samahan nyo po kaming babaan ito dahil itong vlog na to ay merong part 2. At ipapakita namin sa inyo yung kagandahan ng baba. At sinasabing may nahukay daw diyang kayamanan. Aalamin din natin. At sinasabing merong entablado ng mga engkantado dito sa loob. May butas dito sa ilalim. Kaso may pinagukayan. Ayun guys, muli maraming salamat at antabayan nyo po yung part 2 natin at bababaan natin itong sinasabing entablado ng butas dito sa gitna ng kabundukan. Ayun po, para maipakita ko sa inyo yung kagandahan ng baba. Antabayan nyo po yung part 2 nito at ito nga, nadetect nga namin dun sa parting itaas na mayroong kakaibang kaming nadidetect dun sa pagdetect namin ng gold dagger dahil may kakaibang ingay kaming nakita. Sa lahat po ng mga treasure hunting, pakitingnan pong mabuti kung meron po kayong kakaibang sign o sinadya ng mga hapon noong panahon pa nitong taong 1940s daw. Dahil maraming nagsasabi na itong lugar na to ay pinagpugaran ng panahon pa ng mga hapon. Tayo.